Good day po, magandang araw. Ang oras natin ay 9:12 na ng umaga. Yan. So, yun. Basic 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 tutorial tayo sa mga gusto din mag bike repair pero wala silang tools. Yan. Basic lang. So yun. Mamagikin ko lang sarili ko. And 3, 2, 1, go. So yun mga katambay at yun. Nakapag-transform na ako. Yan. So nabago yung plano. Yung tuturo ko na lang sa mga beginners kung ano yung mga tools na kailangan sa paggagawa ng bike. So yun. Nakasalag na, headache at body pain. So, nandito na tayo sa aking toolbox. Yan. Ihaharap ko lang yung camera. Baka kasi hindi nyo makita halos. Pero ito yung halaman ko. Yan. So, ayan. Pakita ko na sa inyo. Ito po laman ng toolbox ko. Cleaning kit. Tsaka yung mga washer. Tapos grasa. Tapos paintbrush pala pang linis-linis ng bike. Tapos dito sa pangalawa, mga kable, shifter, may gripo pa ako dito. And then tornilyo, mga tornilyo yan, bearing. Pangatlo, ay hindi, huli na yan. Pang-apat muna tayo. Ito mga tools ko. Yan. Regular tools ko ng motor, sasakyan. Yan. So, ito na. May pambomba ko, pump. Rechargeable to, 12 volts. Tapos, ito na yung mga tools. May vice grip, may cutter, may Allen wrench, may chain cutter, may Allen wrench uli, may pantanggal ng bottom bracket, pantanggal ng kadena, pantanggal ng sprocket, pantanggal ng bottom bracket, and then ito, pantanggal ng plato. So, yun. So, yan, may tools tayo na pang-adjust ng bearing sa hub. Tapos, ito yung dalawang interior. So, yun. Soli ko na tong pambomba. Yan.
So, punta naman tayo sa dalawang bike ko. Yan. Mabibili na rin sa kailang store sa STL. Unit 7 Crown and Building 851 and sa corner Martin Ignatius Street, Quezon City. O tumawag sa 0969-6711. Ito po siya. Ito ang dalawa kong bike. Ito si Black Pogi. Ito naman si Japan Silver. Yan. May lock na siya dyan. Yan. Etong Japan bike, ginagamit ng mga kapatid ko tsaka ng mother ko. Ang plano ko dito is i-buy and sell ko siya. So pinuhunan ko to at ibebenta ko rin. Yun, napaganda ko siya. Binili ko to, walang carrier sa likod, walang bracket sa harap, pero kulang pa ako ng basket. Walang chain guard. Yan, nung binili ko to, inad ko na lang yan. So, nagandahan yung kapatid ko. Kinausap ako na wag na lang ibenta yung Japan bike. So, pumayag naman ako, kapatid ko naman siya. So, ito ang pinakamatagal ko ng bike, si Black Pogi. Ano siya? Purong bakal siya kaya mabigat. Tsaka mabigat yung bike na to dahil may asero siya sa batalya. So, inad ko to, tent kasi nababike camping ako. Dati, ngayon hindi na. May bike ako, may bag ako, may tools din dyan. Allen wrench, pang sikwat ng gulong, pang patch kit, and then may interior ako dyan. Yung pambomba ko, mini pump ko na laglag. Ewan ko sa nalaglag. Pero meron akong busina, headlights, yan, yung dalawang yan. Ito GoPro mount to. Nasa ilalim ang headlight yon, yung gumagalaw. Ito pa yung isa, yan, gumagalaw. Ito yung side mirror ko, dito ko na lang kinabit kasi hindi na kasya dito. Pero nakikita ko naman yung nasa likod ko, nasa gilid ko. Yan. Kaya ko binili tong side mirror na to kasi minsan hindi natin maiiwasan na ano bang tawag doon? Makasagi sa likod na hindi natin alam. Yan. Aminin man natin sa mga siklista, hindi natin maiwasan yun. So, yan. So, yun mga katambike. Anong ba yun?
So bukod dito sa mga bike ko na to, ay pinagkakabalaan pa ako. Pero bago ko sagutin yung pinagkakabalaan ko, may ipapakita pa ako sa inyo. Ito yung dalawa kong helmet. And ito yung kauna-unahang helmet ko na binigay sa akin. Ang pangalan nito is MX Flores Michelin. Yan. Michelin siya. So, ang nagbigay nito sa akin is dati kong ka-bikers na PWD siya. Tama. PWD na siya ngayon. Bakit? Hindi natin siya masisisi kasi lasing siya. Gusto niya mag-bike pa uwi, ayaw niya mag-commute, wala siyang pang-uwi. So nag-bike na lang siya pa uwi, nasa Antipolo siya. So kasama ko yun, inalalayan ko siya kasi medyo lasing na pero kaya pa naman mag-bike. Sa hindi inaasahan nangyari, kaming dalawa gumulong at ako nakatalon, siya hindi. May clits kasi yung yung pedal niya. Ako walang clits, kaya nakatalon ako. Hinayaan ko na yung bike na masira. Wala pa tong dalawang bike na to, yung nangyari yun. Yung bike ko pa noon, yung tinatawag nila ngayon na Pulsos, pero akin, ordinaryong bakal na Pulsos. Shock sa harap, spring sa likod. Yan. Yung pa-bike ko dati, yung violet na may gold. So, ito yung helmet ko. Binigay niya sa akin. After namin disgrasya. So, yung helmet ko nadurog kasi plastic lang yun. Ito, lata, makapal naman siya na lata na may styro sa loob. Ang tibay ng styro nito. Biruin nyo, yung kasama kong bikers, gumulong siya sa Antipolos. Kung alam nyo, sa tapat ng Leonardo's, doon siya gumulong. Yung ulo, yung helmet niya, yan, kaya mayupi yan. Kumanto yan doon sa bato. Buti hindi nadali yung ulo niya. Yung ulo niya, hindi nadali. So yun, yung galos lang na tamo niya. So, ito naman ang binili kong helmet. Ngayon lang. Binili ko to 2021. So, matagal na rin to sa akin. Ang helmet na to is Giant. May adjustment siya sa likod. Ito wala. Dati meron to. Tapos meron din visor dati.
Yan. Meron din visor dati to. Nasira siya. So, ginagamit na lang to ng mga kapatid ko dito sa Japan bike. Yan. Tapos ito, ang ginagamit ko, 5 block pogi. Ano siya, magaang. Ewan ko kung matibay. Hindi ko pa siya nasubukan sa malalayong lugar. Pero kung may budget ako, bibili ko na mas quality na helmet. Yan. Uy, hindi ako nagpapan-sponsor. Hindi. Sarili kong sikap. Yan. Speaking of nagpapan-sponsor, may sinasabi yung iba, hindi man bikers, may sinasabi yung iba na ganyan, ganito. Hindi ko na lang sasabihin yung mga comment nila. Ay, yung mga pangalan nila. Pero sasabihin ko yung mga comment nila. So, ang sabi ng isa, kaya pinapakita yung mga mga kulang sa bike kasi gusto magpa-sponsor. So ako, ang comment ko dun, hindi po ganun. Hindi po tayo ganun. Kaya natin pineflex yung mga kulang sa bike natin, sa gamit natin, is yung mga makakanood sa atin na kulang din ng gamit. Na yun ang kulang nila, yung pinapakita natin. Maisip nilang, kailangan namin to. Hindi kami nagpe-flex ng mga gamit para ipagmayabang lang. Yan. So yun. Ito na ang dalawang helmet. Yung ito isa, yung puti na may black, na may blue. Ano pa to? 2012 pa to helmet na to. Ito 2020, year of 2020 helmet na to. So mali, sinabi ko kanina, ang tunay 2020. Nabili ko tong helmet na to. So sa mga nagtatanong kung magkano helmet na to, ang bili ko lang dito is 560. Pero hindi ko pa nasubukan sa malayo to. Yan. Hindi ko alam kung matibay. Mukhang hindi naman siya matibay kasi pinipindot mo, lumulubog din yung kamay. So hindi ko alam. Wala akong idea sa mga helmet. Yan. So sana, baka naman, joke lang. Joke lang po. Hindi po ko pero po kung may mag-sponsor sa akin ng helmet, why not po? Hindi po natin tatanggihan yan. Pero sa totoo lang po, ayoko talaga ng
nagmamakaawa na bigyan ako ng ganito. Kung pwede naman, tatanggapin ko ng bukal sa kalooban ko. Kung may mag-sponsor sa akin. Pero, gaya nga ng sabi ko, hindi po ako nagpapa-sponsor or humihingi. Mga binibigay sa akin, hindi ko hinihingi yun. Kusa na lang sa akin binibigay. Mas okay yun sa akin. So yun, napakita ko na yung dalawang bike sa inyo. Yan. And then yung mga tools ko doon sa labas. Nagtataka kayo kung bakit ako may mga tools sa motor. Kasi may knowledge na rin ako sa pagmimekaniko ng motor, pagwa-wiring. Yan. So, yun. Mga katambay, idagdag ko lang po, no. Hindi pa ako pwede mag-bike sa sitwasyon ng paa ko. Yan. Pero pwede, nagwo-walking ako. So yun. Yun lang. Dito na ako magpapaalam at magliligpit pa ako ng aking inigaan. Yan. Medyo tanghali na rin ako nagising. Gawa nga ng medyo napuyat ako. So, pabed yan. Yan. Tinatabi ko yan dun. Parang sopa na. So, yun lang. Next vlog na lang. Keep safe everyone. God bless. And then, bye-bye.